Yung mga reporters, please get ready tomorrow. No? Goodbye, class. Goodbye, Mama Pino. Pulo to, kapaliging kusina. Irina ka magagal para kayong tesyo po, ta? Kaya pamakain yung tinjan yan. Kaya naman na yung tinjan. Masakit yan. Ha? Laway ko na yan. Ay, huwag yan hinihingi kami magagal. Hindi naman tutuloy mo kanya eh. Matcha kanya nila. Well, try ko yan. Kung may tutuluda ngayon eh. Yung naman pakinabangan yung potang tumuha ka. Baka naman. Kaya ka magto. Well, update kami nung Magkaila. Mag-fumigate lang para ka rin yamok. Makone, hindi kong namo. Magsito ang bagya. Sige. Dapat lagyan niya. Sito ang bagya, ba't na gani? Gani. Bala mo naman nano kaming animal kakabugan mo, Kenny. Ay, misis, pasensya na kay pito niya sa akin. O, di mo subukan ni kang lukluk, Ken, nung ngayon mo aging manangkas ko. Tapara ko na sa stable nila ng tao. Ay, may bagyo na, misis. Parang pre-warang po yung Kenny sa skin. Magtigil na kayong bagya, misis. Sakay na kayo. Okay, sobra ito yung sukli. Magkano ari pera mo? 20 yan. Bila ko 50 tayo?
kapit. Hindi namin ako si Charlie. Pero,